Magandang araw mga ka-expert. Ang ihahain ko sa inyo ngayon ay braised pork belly with egg and tofu. Isang simpleng recipe na naman ni CUISINA expert pero masarap. So, kailangan lang natin ng 2 pounds ng pork belly. Ibahin natin ng malalaki siya. At 4 pieces of eggs, i-boil na natin. So, ngayon naman ay i-fry na natin yung ating tofu. Tapos, isi-set aside lang natin ito pagkatapos. So, parang flavored yung nabili ko. Pero pwede rin kayong gumamit yung white lang. Yan, set aside lang natin. At ngayon naman ay stir fry lang natin yung ating aromatics. So, cinnamon stick, garlic, ginger, dried chilies. Yan, papalabasin lang natin yung aroma. Kailangan din natin ng peppercorn, star anise, at bay leaves. So, kahit na hindi in order yan mga ka-expert, basta i-stir fry lang natin sila. Ayan, unti-unti na lumalabas yung kanyang aroma. Yan, huwag kayong kukurap kasi baka hindi nyo makita yung aroma. Yan, sabi nga ni channel 585. Yan, kailangan din natin ng peppercorn. So, pwedeng black, pwedeng white. So, pwede tayong mag-a-add ako mamaya ng dried chilies. Kasi gusto ko medyo maanghang yung aking braised pork. Yan, set aside lang natin siya. At ngayon naman lagay na tayo ng crystal sugar sa ating oil. Kasi caramelize lang natin siya. So, pampaganda kasi ito ng kulay ng ating pork belly, mga ka-expert. So, yun yung sikreto ng mga Chinese sa kanilang pagluluto. Kung bakit maganda yung kulay ng kanilang karne. Yan, nag-add ako ng chili. At nilagay ko na rin yung pinrito natin na aromatics. Sinama ko na rin siya. Yan. Tapos bibilingin lang natin siya para both sides o yung lahat ng sides niya ay maging ganyan yung kulay. Tapos mag-add din ako ng ground black pepper. Yan, diba? Ang ganda ng nagiging kulay niya, mga ka-expert. So, yan yung red chilies natin or dried chilies natin ay optional. Pwede namang wala kasi medyo maanghang din ito. So, at ilalagay ko na yung eggs para din sa magandang kulay niya. Yan, pero mamaya isa-set aside natin. So, add na ako ng dark soy sauce. At cooking sake or cooking wine. Pwede kayong gumamit ng Shaoxing wine. Yan, ang ganda ng kulay. So, mag-add na tayo ng water, enough to cover yung ating meat. Enough para mapalambot niya. At maglagay tayo ng konting salt kasi hindi naman ganun kaalat yung ating dark soy sauce. Tapos yung egg, i-set aside na natin siya kasi ilalagay na natin ito sa pressure cooker para palambutin.
Ayan, 30 minutes sa medium-low. Tsak malambot na malambot ang ating karne. So yan, after 30 minutes, ayan, sa tingin pa lang very tender na talaga yung ating meat. At isanin lang natin ito doon sa ating pan. Tapos turn on ulit natin yung ating fire at ilalagay pa natin yung ating natitirang mga ingredients. So wala akong exact measurement kasi sabi nga nila, yung true cook daw ay hindi na nangangailangan ng measurement. So nag-add ako ng sauteed onion at saka garlic pa, pero optional na yon. Yeah, meron lang kasi akong nakahanda dito, so ilalagay na lang natin para hindi naman siya masayang. Yan, tapos pakuluin lang natin ito at ilagay na natin yung ating tofu and eggs. Yan, tapos konting kulo na lang ito mga ka-expert. Medyo gagawin lang nating thicken yung ating sauce. Yan, tapos tanggalin natin yung mga aromatics na nilagay natin. So hindi na natin kailangan i-serve yun. Yan, at isa pang sekreto ng mga lutong Chinese, sinasala nila yan yung kanilang sauce, tapos ibabalik lang nila yung mga laman. So naglagay ako ng leeks, so that way maganda yung sauce nila, walang masyadong nakalagay, pero yung lasa nandoon. So ganun din sa noodles nila. Kaya di ba pag bumibili tayo ng noodles, napaka-clear ng kanilang soup kasi sinasala nila yun. So yan, tikman lang natin at i-adjust natin yung taste kung kailangan. At i-serve na natin ito mga ka-expert. Yan, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe po. At kapag nagustuhan niyo ang video na to, bigyan niyo naman ako ng thumbs up. At hit na din po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na ihahanda ni CUISINA Expert. Yan, hope you enjoy this recipe. Gawin nyo to. At tsak matutuwa ang inyong family kapag inihain nyo to sa inyong hapag. Yan, maraming salamat po at enjoy this recipe. Happy cooking!